nagsiha sa pagpangayos dahil ko sa dili pa amay ngayon, dili balik sa akong tuwa. Tuwa ko kay danas bukid at ngayon, kato mo'y kumpleto tuwa. Kaya sa simulan David nga, pagkalimutan pasdahan. Kaya gibuka balik. Dili naman ang pagtubag sa Panginoon karon, pagsamok-samok naman sa mga tao. Pila ka program na tuloy ko tumagiging na pila ka oras ko talang biyahe. Mauli siya ang ako at aming tanaw sa Ebanghelyo karon. Ikanatulog o tulong ka lumigo na karon sa teolohiya sa simbahan sa ordinary time. Pangalawa ka gospel reading na ikutok sa St. Marcos chapter 6 verses 30 to 34. Mauning sumpay sa Ebanghelyo sa Linggo. O mayroon ka kamay, o alaging i-review. Ang Ebanghelyo sa Linggo na discord na sa Jesus, ipilig siya ng mga duha apostoles, kaya hindi padala niya ng bulha. Ihatagan sila o gabong sa pag-iinit sa mga yawa, o niya pag-ayos ng masakiton o pagsayos ng balita. There was a commissioning na nahitabo. Adunay legitimo nga pagpadala. Tungkol kay kining ipadala niya, adunay may kutuligan na kita ni Jesus mismo. Oto'y sumada sa Ebanghelyo sa Linggo. Ipadala niya with authority ang iyang pagkinuhan. Niyang supay ni Ebanghelyo pagkaroon, tungkol kay ang first two lines sa Ebanghelyo nag-isgot sa Panginoon namanig ang mga apostoles kung nakikita kang Jesus kung isulidon, nila na kaniya ang kanan nilang nahimo na tudlong. So, aduna na reporting na nahitabo. So, ang Ebanghelyo karon, ang unang pinagalinya, mao'y pagpasabot nga namanig na ang mga apostoles. Human sa kanang nahimo nila, human sa gihimo ni Jesus, nga papadala kanila, ang mga apostoles ginahog na ng Jesus. O usay na nahimo. Dua ka punto ang ato akong makuha ng Ebanghelyo. Una, there was an affirmation of the part ni Cristo katus mga apostoles sa iyanihakan. Adunay, ipinotiyan na po, pahalipay, adunay, kutrito, kajasyon sa pagmaya, the part ni Cristo. Posibility rin niyo siya mawala, maayon yung paghahimo. Pero di na po sa pulong. That affirmation, gi-concretize diyan sa verse 31. Sa diyang Ebanghelyo pero natingon nga, daghang mga tao nag-uli-uli pagpangabot o pagpanakaw. Nga tungkol niini, sa Jesus o iyang matinunan wala na higayon bisan sa pagpangawon. Busa sa Jesus imo sa mga apostoles, manatlo kita sa dakit na awaaw, aron makapaulay kabukyunay. That is the response sa niya kay Kristo. That is an affirmation nga kutrito kayo. Di lang kay ilahin niya ang apostoles. Kundi, adunay tubag nagyahan kami Jesus tubag sa nahimo sa mga apostoles. Kuya, kung sa ikaklase na response, it is very appropriate and timely. Takdo o sibo na tubag. Ngayon takdo o sibo na tubag ang Panginoon ni Jesus na mga kita sa awang may lugar na makapahulay ng biyukay. Normal din, ibatiin mo na to. Isip tao, ikan sa taas na panaw o sa lang na buluhaton, duwan pa sa kaya kabutang ang ipin ng ganon, pagkaon o ang mahuway. Kaya pag bumiyahe ka, niya ikas mo pagbiyahe, ang iyong gigikanan, pagkilaganan ng trabaho. Duwan mo yung gigikanan tayo. Kaya gutong ka kung sa taas na biyahe, ikaduha ang mahuway tungkol sa resulta sa iyong nakapoy sa nagkabutang. Mauni ang gitulo ni Jesus ito siya mga apostoles. Human sa iyang buluhaton, mingon sa Jesus, nagtutag lugar na ba? Aron makakaulay ng biyukay, kay pili kagahan mga tao karon na nag-abot o nangina, niya dili na kita makalugar sa pagpanaon. So it was a very timely response to the part ni Kristo. Mauna na, kini bahila sa Panginoon karon, nagtatagan ko pahinugdon na si Kristo, mao'y modelo sa usa ka klase tao, nga sensitibo kaayo o kay magtanaw sa panginahanglan sa ban. Dili lang simple panginahanglan ng ituan, kundi tupad na takdo pirusibo. Kaya may mga tubag na tapusay ng paghimo na wala kong sibo o takdo. Likan. Kapag talaga si biyahe, makapantay ko na rin po sa hitabo. Hindi maganahan pag ipang-ayo o sa dili ang nag-iwan.
Servisyo man eh. Kuya, kung sa servisyo, tubagis paminananon. Apan kining kasiha sa pagpangayos dapat ko sa dili pa amay ayun, dili pa din sa akong tubag. Tuwa ko kay danas bukid at ayun, kato mo'y kutlitong tubag. Kaya sa simulan David nga, pagkalimutan paslanan, ya gibukag balik. Dili naman ang pagtubag sa paminananon, pagsamok-samok naman sa mga tao. Pila na bukan na tuloy ko magiging na pila ka oras ko ka biyahe. Mauli siya ang ako at aming kanaw sa Evangelyo karon. Naunta managakong maragin lang mauragas ng mga tubag. Ay maunang kulit ang paminalos sa mga tao. Dahan. Nahalahimok tagdahan. Ang paminalos sa mga tao at may kalian. Nakawalang balay suwa. Himok tagdahan. Okay, panginalan mo himok tagdahan. Isa ko na tubig na, bakit na? Dili lang simple ito ba? Si Kristo mihatag ka lang kung eksakto nga salitanan. Nga usap ang klasis ito ba na sigo o timely kaayo, pero ay hindi kinaman. Kaya pagkadalan ng mga maayo pa, gausik-usik ka mas marka. Gausik-usik ka mas buhis sa mga tao. Magdura ko lamang tayo ng maunay himokon, magdura ng eleksyon. Klaro, sobrang klaro kaayuhan. Ito mga panahon nga, dahil kinangganon kaayuhan, wala tayo ha. At ito mo kinubong kayo dito, ito mo kandabong. Diba, inigulit niyo mo rin mag-ibulang at ito katao sa kapoy. Kaya lisong kindaran, kaya mo yung sakong tubabon. Pero gano'n mo hipo man tao papanayo sa dagan, nadilian na kayo mo. Usa na kaklasis tubag, sa usa ka sitwasyon, wala pinaglanan. Yan si Kristo karon sa Evangelyo niya kada kabindot sa kitanan. Nga every time we give a response, dili na po hinali yung response. Kundi appropriate response and timely response. Usa ka klase ko ba nga sibo o takdo o usa ikinahan. Now, the second point sa Evangelyo karon, kulitan sa mata. Towards the end of the gospel, di ko kang dirigan, so diyan nagagawa na sila kung ang iyong pagkinunan, yan nahilapot na speaker sa mga pagpapahulay, isugat sila sa mga tao, kuya sa Jesus, iingon ka na lukoy, siya pagkakita ng mga tawana, kay ingon sila karnero para yung magbalantay. Kuya, ikaw sa Evangelyo nato sa Panginoon, usan, iatiman niya sila, o itutulungan sa mga tutan. Matignon, ako yung iatinan na nung nilikay sila ng mga mahulay unta, kaya muna yung itinala sa mga apostoles. Pero confronted and faced with the necessity sa mga tao, na palapin na isuso sa iyong tinuntan ang ilang personal na Panginoon o iatiman ang Panginoon sa iyabangan. Mauli ang dakot kayo ang may mundo na Jesus kanang-kanan. Nga ang kinabuhi sa usa ka disipulo, ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano, ang kinabuhi sa usa ka Katoliko, always a life of availability. A life of availability. A life in service always for others. Mauni ang kinabuhi sa usa ka Katoliko, mauni ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos. Kinabuhi na andam kanunay sa servisyo, pero mabalik ka sa unang natututo, servisyo na takdo sa Panginoon sa tao o sa komunidad. Dili kay servisyo kapagwagas o balay magignan. Yaw yan ipakita ni Kristo. Ang kinabuhi sa apostoles o disipulo, kinabuhi na pagkakabuli kanunay alang sa ulan. There is no rest and no vacation in doing God's works. Wala yung bakasyon o walay pagbuhay, walay day off ang paghimo o paayon. Mauna nga ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano, ang kinabuhi sa usa ka sumusunod ni Kristo, itawag mo rin siya bukasyon. Vocation. Kaya nagisgot man yung kinabuhi. In contrast sa profession or career. Pag-isgot ka profession, trabaho rin gina. Kaya trabaho lagi, yun na yung time bound. O ang servisyo from 8 to 11, 1 to 5 p.m. That's profession. Pero pag-isgot ka
bukasyon, kinabuhi, wala na ilang oras. Dili ka pwede mo yung na-unyan ka. Dili ka pwede mo yung na-ugma ka. O bitaw kasi pag-ibig karon, giatingan yung Kristo ang Panginoon Diyos mga tao. Kaya kung may itinurin kinabuhi sa usang Kristiyano o Katoliko. Now, pinipulong bukasyon, usa ka obispo, nihatag o tulog ka pulong na ino nato konektado, variations, pinipulong bukasyon, pero na yung kahulugan. Gikan sa pulong bukasyon, usahay bubuwas ang pulong bakasyon. Wala pasabot na relax, pahuway, comfort, privilege. That's bakasyon. Gikan po sa pulong na bukasyon, na ako ni laing na pulong na bukas iyon. Pasabot na ugma, wala pasabot na unyan ka. Pero na may katulong. Gikan sa pulong na bukasyon, kanang pulong na bukas iyon. Wala pasabot na upgrade, available. Ang kinabuhi sa pagkakatuliko, dili bakasyon. Ang pagbuhat ng pang-ayo, dili bakasyon. Sabot na ang kinabuhi sa pagkakristyano, dili bukas iyon. Ang kinabuhi sa pagkakristyano, dili idilatan, dili iunya-unya, dili nato idilin. Dili pwede ang pagkakatuliko dumigura. Kunya dili ka pwede ko yun ugma o ugma tinanong. Ang kinabuhi sa pagkakatuliko is dili bukas iyon. Kung dili ang kinabuhi sa pagkakatuliko, bukas iyon. Meaning, upgrade na naman. In terms sa servisyo, pagkuhan o maayo, ang kinabuhi sa pagkakatuliko is always bukas iyon. Nga-upgrade, nga ang pagkuhan o maayo, nga ang pagkuyo sa isunod ni Kristo, itulog ni Kristo, is upgrade kanunay o available kanunay. Usa ka, tigulang kamari, itambagan siya sa mga parokyan ng kadrin, tigulang na magkakamay ng kapulitan. O di magaling kapulitan pa rin, pag di mo bakasyon o makakaway ka. Gulang na makapari, pagkuhan o i-off, aron ka makarelax. Ang pari, liban-liban. Yan nakilala mga parokyan kaysa katigulang, liban-liban ang pari na dilibig mo relax. O nga ang tanong ng parokyan, hindi mag-yung ka po relax pa rin. Hindi magkakabakasyon, hindi magkakabakasyon. Isagulan na ka. Ang pari niyon, dili ko bukasyon. Dili ko mag-i-off. Dili ko relax. Kay minsan si Satanas, wala ko relax isa kusang minuto sa iyang magpapabinsi sa mga tao para ma-impyerno. Kung ako, kapari, mo relax. Kung ang katuliko, mo relax. Kung umikoy sa iyang pagkakatuliko, malipay naman. Kay lamang siya sa lupa, kay ang mga tao, ang Kristiyano, ipamuway, relax sa ilang pagkakristyano, pagkakatuliko. Walang bakasyon ang pagkuhan ito maayo. Walang ibigin na higayon ang pagkuhan maayo. Ang pagkakatuliko o ang pagkakristyano, walang leave-off. Walang bakasyon. Walang pagkuhay ang pagkakatuliko o pagkakristyano. Bisan buman sa misa, bisan dili ang Domingo, walay o pahuway o time out sa iyang pagkakristyano o sa iyang pagkakatuliko.